yung kanin natin, pinaluto ko. Kidding. Tignan mo nga sila eh, nata. Yan, sa Alaminos. Kasama po namin si Amber Heard. So, paalis na kami. See you sa 100 Islands. Okay, we just landed. Kasama namin si Katy Perry at saka yung kapatid ni Katy Perry. Si Ariana Grande. Ito yung anak ni Lito Atienza. Ito yung anak ni Lito Atienza. Sasakay tayo ng bangka. So yun yung mga bangka. Nakita-kita na po. Mga Singaporean po dumating na. Dumating na po yung mga Singaporean. Sabra. Hello Ron. Busog na ako. Sabi kayo. Laki na. Bless kayo Ron. Kuya Lito, kumusta na po yung Maynila? Nasa buwan pa rin tayo. Sama po namin si Peter Paul Jr. Salamat din. Yo, what's up? Yan, what's up? Half day lang naman tayo, di ba? Alam ko pupunta tayo Alaminos na. Alaminos na nga ito ah. Wait daw. Bagong daan ba kuya? Ha? Bagong daanan ng Hindi ko alam eh kung... First time ko lang din dito. First, alam ko doon. alam nila parang ginaid lang sila eh. So guys, unang yung gagawin dito, magre-register muna kayo bago kayo pasakay. Ano, kailangan taga-sulat? No. Okay naman. So, dito magre-register muna kayo. Guys, nandito tayo ngayon sa mangrove forest dito sa Alaminos. So ito yung mangrove nila. So ito yung mga bang. So dyan tayo sa
natutulog. Wala kang tignan mo yung mata mo. Pagkumaga yung mata mo. Hindi mo kayo natabaw ka. Kababantay siguro. Again. Amazing race. Wala pa, nagre-register pa si Ate Oni. Kumain muna kayo. So walang iiwanan dito sa ano sa Wala. kotse. Dadali natin lahat sa bangka. Ano, bubuhat na? Yee. Yee. Bawal daw pala bata, sinabi sa akin kanina. Basta naka-white daw, bawal. Sige. Ayun. Hindi pa, kailangan magbilang. Dalawa. Ay, tatlo, tapos 14, 15. Ah, gusto ko yung sa 15. Okay, sa kabila, pwede na rin. Saan po kayo, ma'am? Saan bang po kayo, ma'am? Ha? Dati sa'yo. Olympic swimmer to eh. Hindi na nagla-live sa mga swimmer. Michael helps. Michael help. Michael helps. O ikaw, mag-live vest ka. Ha? Dalawa pa. Kuha ka pa nga. Ano? Ayun pala, meron pa. Sakto yan. Hoy, ingat kayo. Biyaheng Bohol daw yan. Pa-shout out! Shout out! Boss, boss. Boss, okay lang ba? Kumalakot na yun. Boss, ano ba lagay ng dagat ngayon? Okay daw, okay. Ocean whisper. Okay daw, hindi maalon. Nahinga pa ba? Me, ano? Suot mo pa isang green. Para dalawa. Ito oh. Oo, sa harap. Paano bang handa? Video mo nga sila. Sige, bawa na kayo! Palis ng buhay. Palawan. 172. Pero half day lang natin kukunin. Kailangan matapos natin na. O guys, yung paggamit nito may whistle tayo ha. Hindi mo kailangan. Kailangan pag ano, whistle tayo ha. Tamang pag-suit ng ano, life vest, kailangan taas baba. Kuya, wala akong whistle. O, pababain to, mali ang suot. Patanggal ng stress. See you in Palawan.
nagkasama si Vivian at si Lenny. Hindi naririnig. Heart feeling. Dito ka. Lenny, Lenny. Walkway pala yun. Ang haba pala. No? Akala ko'y may clue yung kanina. Mangrove forest. Ha? Sa Bohol yun, papuntang Bohol. Doon ang way nila. Sa kabila. Parang kabayo ni Tony. Bilis, oh. Walang preno yung bangka nyo. Ha? Oo nga, no? Nakikita mo ba yung statue na yun? Sarap. Yan ginagawa yung mga sinelas. Highlander. Ayaw mo lang nalaman yun, sakit lang ha. Mahalo na oh. Hindi no. Ayan, nakikita niyo po si Johnny Delman. Yan, yan. Mama siya lang, hindi pa titira. Hindi, Ogins dala ito, puro dilim. Uy! Uy, uy! Pintas ka lang. Kala ko isa ka sa sumasagun kanina. Yan na. Oh ha, may gap ha, may gap oh. Jump. Whoop!
Ay, mga bangkero muna, yung mga bangkero. Yung mga bangkero muna. Ay, yung mga bangkero, yung mga ganyan, oh. Game, lahat na, lahat. The worst. May jump shot pa ba yan? Baka may jump shot pa yan, ha? Hindi, may mga pa. Ang taas ng bayad nun, taas ng kuwi. Ulit daw, Domen. Uy, oh. Yun, oh. Ay, mga bangkero na, pagkakataon nyo na. Bangkero. Oh, tons. Yun, oh. Ang pogi, oh. Dito muna. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Hindi, oh. Ma-develop agad dyan sa Kodak, ha. Taasan mo yung kuha. Oo. Dapat nga doon. Parang nak... Uy, start mo na yung bangka. Tagal-tagal mo. Tapos na, seatbelt, magpaalam. Pag nadulas ka dyan, diretso kang baba. Dongin yan. Dongin yan.
May nagre-reklamo na dito. Picture daw kayo ng picture. Saan ba tayo cottage muna? Ayun na, gusto tayo. Ha? Sa taas daw? Okay, let's go. Oh, yung ano, dito na tayo sa taas. The Explorer. Lalaki ng apple dito. Hindi pa hinog yung mga santol niyo. Ha? Parang shortcut to ah. Woo!